Nandito tayo ngayon sa Metropolitan Cathedral of San Fernando. Dito yan sa may tapat mismo ng City Hall ng San Fernando. So guys, ito yung magiging first church natin for our Bisita Iglesia. So ayun na nga, Jess, no? Bukod dito sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, yung mismong simbahan nila, ay meron din silang grotto at yung sinasabi na sunken shrine. Alam ko, naalala ko, last year, nag-visit na rin tayo dito. And first time ko nga na nakita na meron palang ganitong simbahan dito sa Bacolod na napakaganda. So, puntahan natin. So, nandito naman tayo ngayon sa may San Guillermo Parish Church dito sa may Bacolod, Pampanga. Yes, Jess, alam natin na itong San Guillermo Church ay isa sa mga historical church dito sa may Pampanga, especially dito nga sa may Bacolod. So, pasok tayo sa loob. So ngayon, nandito naman tayo sa may St. James the Apostle Parish Church, dito sa may Betis, Guagua, Pampanga. So ito na yung ika-apat na simbahan na pupuntahan natin para sa ating Bisita Iglesia. At itong St. James the Apostle Parish Church, kilala siya dahil sa napakaganda nitong ceiling. So samahan nyo kami at tingnan natin kung gaano nga ba kaganda itong St. James the Apostle Parish Church. Okay guys, para sa ating panglimang simbahan dito sa ating Bisita Iglesia, nandito tayo ngayon sa Carmelite Monastery dito sa Angeles City. So Jess, pasok tayo.
At nandito na nga tayo ngayon sa ika-6 na simbahan para sa ating bisita iglesia. Dito yan guys sa may Holy Rosary Parish Church, dito sa may Barangay Santo Rosario, dito sa may Angeles City. So tingnan natin. So finally guys, nandito na tayo sa ating last church for our Bisita Iglesia. Yes, Jess, nandito nga tayo ngayon sa Archdiocesan Shrine of Apong Mama Kalulu dito sa Lourdes Sur sa Angeles City pa rin. So, pasok tayo.